Hinaing ni Nanay Jerilyn Daria na mula pa sa Manito Albay ay may sitwasyon ng kanyang anak na 3 taong gulang na dahil butot balat na raw ang bata at walang lakas maglakad. Kamusta na itong anak mong si Prince? Ilang taon na siya? 3 po. Kailan mo napansin na medyo may kakaiba na sa paglaki ni Prince? Mula nung mag-1 years old po siya. Tapos habang lumalaki po siya, habang ngayon 3 taon na po, hindi po siya nakakalakad. Maliban sa paglalakad, hindi siya nakakapaglakad. Ano pa yung mga hindi niya pa nagagawa sa edad niya? Maglaro at saka kumain ng siya lang. Hindi pa po siya nakakasalita. Pero ni minsan ba ay napatingnan mo na ito sa doktor dahil sa kalagayan niya? Dinala ko po siya sa BRT. Sabi po ng doktor daw, civil malnourish lang daw po. Ano daw yung dapat na gawin para kahit papaano ay kumaga maimsan itong pangangatawan ni Prince? Sabi daw po sa akin ng kainin lang daw po, tapos painumin ng vitamins, saka gatas. Ayan. Pero Babanggit niyo, partner, na sabi ng doktor ay severe malnourished. So, bakit po nabanggit ito ng doktor? Nakitaan ba yung bata na parang kulang po sa parang kulang sa vitamina? sa timbang? Hindi po. Tiningnan lang siya. Okay, pero kayo bilang nanay, during pinagbubuntis po niyo yung bata, sapat naman po ba yung pagpapacheck up mo, yung Opo. binibigay mong vitamina, Opo. binibigay sa yung vitamina nung nagbubuntis ka? Opo. Okay, so ngayong malaki na siya, ano yung, hindi pa siya nakakakain? Hindi pa. Sinusubuan ko po siya. Opo, pero may pumapasok ng mga pagkain sa Opo. katawan niya except ng gatas? Opo. Okay, so, si Mister, kumusta naman si Mister? Ano yung hanap buhay niya? Labor po sa sa mga riprap. So isang construction Opo. worker si Mister. So eto ba may permanenteng trabaho or paminsan-minsan Minsan lang po. Sapat ba yung kita ni Mister? Hindi po. Pang ilang anak mo ito si Parang Prince? pangalawa po. Pangalawa, kumusta naman yung panganay mo? Okay naman po siya. Normal naman. Opo. Wala naman na nararamdaman. Wala Eto po. lang talaga si Opo. Prince. So sa lahat ng anak mo dito sa dalawa, si Prince lang yung talagang pinoproblema mo ngayon. So, isang beses mo lang ba ito napatingnan sa doktor? Isa lang po. Hindi na nasundan. Hindi. Kailan yung una na yan? Ngayong taon lang po, nung August ba? At ngayon ay lumapit ka sa aming program. Ano yung pinaka gusto mong hingin na tulong mula sa Ako Bicol Party List? Mapacheck up ang aking anak. Gusto ko pong malaman kung ano po ang sakit niya. May mga araw ba na parang natatakot ka, nag-iisip ka kung ano talaga yung tunay na kalagayan ng anak mo? Opo. Ayun yung kadalasan na nararamdaman ni Prince. Palagi siyang umiiyak, tapos palagi siyang naninigas. So, hindi mo alam kung ano yung nararamdaman dahil hindi nakakapagsalita pa. Dahil sa lumapit po kayo sa aming programa, ora mismo namin pong tutugunan ang inyong pong pangangailangan, ang inyong pong kagustuhan na mapatingnan po sa doktor. Meron po kaming staff na aalalay po sa inyo para po mapatingnan po sa doktor. Ito pong anak po ninyong si Prince. Opo, so ibig sabihin po niya, Nay, pagdating po sa ospital, kung ano man po yung sabihin ng doktor, ilalapit pa din po natin sa Ako Bicol, para po matulungan po kayo. Kung may gamot pong kakailanganin, ilalapit po ulit natin sa Ako Bicol. At bukod sa asang tulong mula sa Ako Bicol Party List, baunin nyo rin po itong bigas, sandog ng aming programa at para sa inyong pamilya at Kabaro Coffee. Ito ang kapeng gawang Pinoy na mas pinasarap at swak sa bulsa ng masa. Yan ang Kabaro Coffee. Kulang pa yun, partner. Meron pa. Ano pa? Isa pa. Yan, Yan. 2 sakong bigas. At yan pa, partner. Kabaro Coffee, nanay. Ayan. Maraming salamat po sa Ako Bicol.